Hello mga palanggas, good afternoon once again sa mga kababayan ko dyan sa Pilipinas, sa mga hapon sa inyong lahat at sa mga kasimanwa ko dyan sa Iloilo, maayong hapon sa inyong matanan. So once again, sa mga nag-subscribe po sa aking YouTube channel, I would like to say thank you so much, and for those who are about to subscribe pa lang, thank you so much din. So today's video is about cooking again. So today gagawa tayo ng grilled chicken with fresh parsley. So yung recipe na po na ito is na-discover ko po. So basically I can say that this is my own recipe. So ilang beses ko na po siya naluto. So naisip ko po na i-share sa inyo. Kung magustuhan nyo po, gusto nyo i-try, very easy lang po talaga. So few steps. So hindi po ako professional na chef, pero however, nung pumunta na ako dito sa Australia, so wala nang nanay na magluluto, wala nang ate na magluluto. So eto, natuto na rin ako magluto-luto. So I hope this recipe ay magustuhan nyo po. Kung nagustuhan nyo man at naluto nyo, kindly take a picture po at pakishare po sa comment section ng YouTube channel ko. So let's go. Let's start cooking. Let's go to my kitchen. Tada! So, ito na po yung mga ingredients na gagamitin natin para sa ating grilled chicken with parsley. So, ito po, chicken wings. Meron akong chicken wings. Siguro po ito mga good for 3 to 4 people po. Depende po kung gaano kalakas kayo kumain. So, meron din akong olive oil, vinegar, white vinegar, suka. Gagamit din ako ng sweet soy sauce, tsaka soy sauce na plain, salt, paprika, ground paprika, pepper, mixed herbs, and then meron akong fresh parsley, of course, onion, chopped, tsaka garlic. So, ang gagawin po natin is, imamarinate muna natin siya bago natin ilagay sa grill. So, yung gagawin natin, ihalo-halo lang natin yung mga ingredients. So, hindi ko po mapagtanto kung ilang cup o tablespoon yung gagamitin natin. Pero, malalaman nyo naman po kung okay na kasi haluluin nyo lang po. Madali lang po yan. So, una, lalagay ko muna yung asin. So, yes. Lagyan ko lang siya ng asin. Tapos, yung asin nyo, medyo hindi masyadong marami. Alam nyo na, health is wealth. So, hindi maganda yung maraming asin. So, enough lang siya. Enough lang na asin. Na parang may lasa. So, dagdagan ko siya konti. Ayan. So, nilagay ko muna yung asin. Tapos, lagyan ko siya ng white vinegar. Lagay na ako ng konting-konti. Ayan. Sana nakikita nyo. Ayan. Tapos, lagay ako ng olive oil. Ayan. Tsaka, konting soy sauce. Ayan. Halo-halo lang po yan. Magmamarinate kayo. Mag-marinate kayo. Konti lang. Kasi naglagay ka na ng asukal kanina. Tapos, so before nyo po haluin, lagay nyo muna lahat ng ingredients. Ayan. So, ganyan lang karami. Ayan. Sweet soy sauce.
At saka maglalagay na ako ng pepper. Tapos, paprika. Mixed herbs. So, kung wala po kayong mga ingredients kaya nito, pwede naman, ano lang, oil, tsaka asukal, soy sauce, tsaka ito, pepper. Tapos, ilalagay ko na po yung onion. Mahilig talaga kami sa onion tsaka garlic kasi alam nyo na, healthy. Yan. So, at ilalagay ko na rin yung parsley. Ayan. So, ito na po. So, gagawin ko, hahaluin ko. Hahaluin ko lang siya ng ganyan. Haluin lang siya. So, this recipe, inimbento ko po ito. So, this is my own recipe. So, halo-haloin lang natin. So, nakita nyo na, medyo hindi siya nag-change ng color. So, gagawin ko, lalagyan ko siya ulit dadagdagan ko siya ng sweet soy sauce. Naluto ko na naman po ito ng ilang beses. Masarap siya. For a change lang, no? Ayan. Halo-halo lang. Ayan. Konti pang sweet soy sauce. Ayan. Sa mga nanonood, kung hindi nyo nakabisado yung ating mga ingredients, ilalagay ko yung mga ingredients sa comment section. Ayan. So, dagdagan ko lang siya ng konti ng asukal. Ayan. Ayan. Halo lang siya. Ihalo nyo lang. Ayan. Tsaka, yung mga ingredients nyo, siguro, tansyahin nyo na lang. Pag gumawa kayo. Malalaman nyo naman yan. Sorry, hindi ako talagang master chef. Pero gusto ko lang i-share sa inyo yung mga recipe naman. Isa ito sa mga recipe na na-invent ko. At so far, yung mga tao dito sa bahay, nasarapan naman sila. So, gusto ko po i-share sa inyo. Kung gusto nyo gawin, gusto nyo gayahin, you are welcome. By the way, yung parsley pala, galing sa garden namin. May tanim kaming fresh parsley. Ayan. Mahilig ako sa sweet soy sauce. Gusto ko talaga yung nag-change ng kulay yung manok. Kasi pag nilagay mo na siya sa grill mamaya, parang barbecue siya, pero hindi naman siya barbecue. Yan, dagdag ako ulit ng konting soy sauce. Ayan. Ayan. So, nakita niyo naman, i-marinate lang siya natin. Siguro, i-marinate niyo siya ng 15 minutes before niyo siya i-grill. Pwede naman half an hour. Mas matagal, mas maigi. Yeah. So, ayan na.
Ayan. So, i-marinate ko muna siya ng mga 15 to 30 minutes bago ko siya iluto. This is gonna be our dinner na. Ayan. Okay. Hi, good afternoon once again sa inyong lahat. So, ito na yung ating minarinate na chicken wings with parsley. So, ayan. Nakikita nyo po na minarinate natin siya at yung kulay ng manok, medyo umiba siya. So, ang gagawin na natin ngayon, ilalagay na natin siya sa grill. So, before nyo pala siya ilagay sa grill, haluin nyo muna siya ulit. Ayan. Haluin nyo lang siya. Okay? So, kung wala naman po kayong halimbawa oven sa bahay, pwede naman po sa barbecue, ilagay nyo lang. Pero mas maganda yung result pag nasa grill po siya. So, ilalagay ko lang siya sa grill. Ayan. Hindi po ako ganyan ka-expert, pero nung nandito na ako sa Australia, wala na si nanay, wala na tatay na magluluto. So, kailangan matuto ako magluto ng sarili ko. So, nag-start ako magluto-luto hanggang, ayan, practice lang. Tapos, hindi ko naman masasabi na magaling na ako. Pero, yung tsakto lang. Yung makakain naman. Grabe. Ayan na. Diba? Ayan. So, yung natirang sauce, huwag niyo po itapon kasi gagawin niyo itong dressing mamaya. Yeah. So, ayan na mga kaibigan. So, diba? Ang ganda tingnan. Gustong-gusto ko nakita yung parsley sa chicken. Ang galing. Alright, so ayan, ilalagay ko na siya sa grill. So, isi-set nyo po yung grill nyo kung gumagamit kayo ng oven. Ito. Saan ba yung grill ko? Ito. So, hindi siya masyadong high. Siguro mga medium heat lang. Para ayan. Ayan, sige, lalagay na natin, okay?